Ah, TRC kay singar mo. Power guy. Bro Charles. So yan mga bay, dito na yung TRC swing arm plus 3 ni Bro Charles mga bay. So dito yung motor na pinasok natin. So nandito yung may-ari mga bay. Tatot. Disney mo. Patay ng tao. Hait ng ala. Lubungan na sa Disney mo eh. Sulit kayo ba? Wala na gid ni bay kinahanglan eh. Sulit na yawan lagi kayo. Sulit o gamit bay para gid niya di magmahay ba. Palit na bag eh. So yan, so buksan na natin to. Ito yan. Paano to buksan bro? Sige bro. Puha juga kay karton basa original bro ba? Hindi juga mga kamahay bro. So, ito yung in-order niya pang XRM 125 bracket. So diretso na to kabit mga bay. Tsaka Nissin brand. Tsaka umorder din siya ng mga spacer, daming spacer. So hihingi ako dito ng spacer mga bay kasi bago to oh. Mga SGP yung So dami. Ito, hala. mga GP spacer be. Sa Rider 150 na yan. Rider 150. Tsaka grabe power gitu eh. Kaya rin, bago din akong doon. Ano des, tsaka bro, abre bro. Bago pa nila abot eh. May gani kayo niingon kani abot ba? Nagpalit po di brake pad. Seat po din no? Seat po ni. This brake pad. Palit. Oh, it's GP gihapon no? Lahir dyan ang SGP. Baga kay ginanin mga bayo. Dito ba? Oh. Ito yung disc niya. Pang reader. Oh. Stock niya po ni. Stock disc gihapon. Swing arm. Sa dirita mga ba. Excited. Abrehida bro. Pila ka kilo ni bro. Grabe baga. Ayo gayo bro. Uy, dako sa personal ba eh. Grabe ang laki mga bayo. Wow, biputik. Dili siya katong open dito ang training. Oh. Tas slotted siya pero solido. May nakalagay pa dito na TRC. Tas adjustable pa dito mga bayo. Gitay naman ako na siya. Sus, grabe ka power oh. Bugat eh. Pero di man siya bro, sakto, okay naman siya nga pagkabugat bro. Dili, ang katong isa ni naman sa balay. Oh, hagkap. Silver na ko. Gaan kay toy kani bugat kayo. Grabe. Solido to mga bay. So, ayan, kakabit na natin. So, time-lapse lang muna tayo. Para kita natin ang mga galawan nito mga bay. Let's go! So, yan mga bay, natapos na sa wakas yung namin. Kinabit na ERC swing arm mga bay na may butas-butas pero grabe ang tibay nito mga bay. Iba talaga si TRC mga bay. So, ito na motor is pang XRM 125 or WEAV 125. So, pwede ipasok siya sa ating Raider G. So, pwede siya mga bay. Tignan ninyo. Plus 3 po itong kinuha ni Bro Charles dahil nakasubok na ako ng plus 2. Itong makikita niyo itong ano mga bayo. Yung down sa kanyang shock. Kung naka plus 2 yan, parang wala lang nangyari mga bay. Parang hindi siya tumagilid ba. Ito naka plus 3 siya. Maganda niya tignan. No? Tumatagilid na siya. So parang kahawig niya sa XRM mga bay. Pero yung sa XRM sobrang dapa naman nun. So medyo mahirap. Hindi pa namin nasubukan kung ito'y sasayad ba sa kanyang tapalulo.
So hindi natin alam. Susubukan pa namin yan ngayon. Sasakyan namin dalawa. Patakbo namin doon. Kung may maramdaman ba kami. So i-update ko lang kayo mamaya mga bay. So ang kinabit niya na kadina is with ano sa mga bay, o-ring. So di siya maingay. Ikotin natin ha. Maganda yung tunog niya mga bay. Ring type siya. Tapos pinalakihan niya konti yung sprocket dito sa likuran. 30 ito po siya, 38 po siya. Pang XRM din. Tsaka seat itong kadena na o-ring type. At bumili din siya ng bracket na pang XRM 125. So maganda na yung bracket dito mga bay. Tsaka ang the best pala dito, itong racing buoy na pang reader, pwede lang pala siya sa XRM. So probe na yan namin ha. Nakabit na namin. So wala talaga siyang alog. Fit na fit siya mga bay. At ang aming na diferensya lang kami dito is hindi pa rin siya plug and play kay Reader G. So dito bumili ng mga original spacer si Bro Charles. Tsaka kita nito yung spacer na nilagay namin dito. Ito binili rin niya to, marami to mga bay. Mataas to ang kanyang axle. Nabagay naman kasi nilagyan namin ng tatlong spacer, pantatlo yung original na kasama nito. Tingnan ninyo, yan. Tatlo. Tapos may nasibings pa ako na ito, stainless. So bumagay. Kaya hindi na siya pangit tignan mga bay. So ang nalagay namin ng spacer dito sa loob, nilagyan namin ng dalawa na ganito kalapad. Tapos may isa din dito mga bay. Ayan lang po. So, hindi siya plug and play. Sasakit din ang ulo ninyo. Pati to, butasan nyo pa to mga bay. Pag ipasok ninyo. Pag wala kayong barina na malaki, good luck na lang. Hindi yan papasok. Kasi malaki yung axle ni Reader G. Same ng axle ng Reader 150. Kaya matibay talaga to mga ganitong motor mga bay. So, nakamag si Bro Charles. Kaya ang pinili niya itong klase na TRC mga bay. At nagbalik siya ng stock pipe sa kadahilanan. Yung pipe niya marami ng singaw. Yung bracket dito na putol. Kaya itong stock pipe niya sinibings lang namin. Taka pininturahan ko. Ayun, gumanda naman ulit. Tapos dito, yung singaw dito, nasolve na namin, na-fit na namin. Wala nang singaw. So, at least, yung makina niya is stock pa man. So, walang problema pag ibabalik sa stock. So, linis na lang ang kulang nito. Kikintab na to ulit at maganda na mga bay. So subukan sa namin i-stroll ngayon kung sasayad ba mga bay. Kung sasayad to, sasakit namang ulo namin dito. So dito na kami maggawaan ng lifter mga bay. So sige lang, subukan namin. So timbang ko 65, si Bro Charles 67. So ito po yung may-ari mga bay. So pinaka power ni mga bay, grabe kulba kay ni dili kay ni basta-basta mo patugpisa tanawar ko na yung siya ko racing boy. Kita mo na racing boy. Sit na tubangan, mag-ilis pa ni og magspuhon. At then maka shifter pa gini siya. So akong advice ay ani single shifter lang. Pwede full. Pwede full. Pwede full. So ako lang ako rin yung magkabit niyan mga bay. So pag kaming Bro Charles, tulong-tulong lang kami sa mga motor namin kasi parehas kami ng motor. So, yung motor namin kahit medyo maluma na, so pagandahin rin namin para unique ba. So, ito pa, tignan mo. Bumili pa ng Brembo. Bago pa to mga bay. Same na kami dito at naka-power apply na po to. So, gumana ulit yung digital niya. So, yung digital ko to dati mga bay, sa kanya ko na yung binigay kasi hindi na ako nagamit niyan dahil bumalik ako sa analog style mga bay. Para gagana yung speedometer ba, para malakas. So, maganda na yung setup nito mga bay. Ang kulang lang ito, mugs na lang. At dami pang bilhin, pati cover, bilhan pa nito niya
para na maganda ulit ito, paano to niya to? Temporary permanent pa to. So, dami pa mga bracket to mga bay. So, may dami pa tayong i-install nito. So, abang-abang lang tayo mga bay. So, subukan namin at ibabalik muna namin kung may sayad ba. Let's go! So, yan mga bay. So, walang sayad. Dalawa kami. Ito lang yung daanan ng hose. Wow, ang problema to. Okay na yung ma-iris na yan. Ang problema yan. So, ako yung nakatunit to eh. oh, paano to na? Pero mahilis na bro. Tudero na. Di na makaunsa. Plastic ang muna ba? Ako na yung samad. Yun ang unsang ligid eh. Gagahi kinang ligid eh. Yun lang mansa lagi. So, yan mga bay. So, walang sabit sa plus 3 swing arm na TFC mga bay. So, yan si Bro Charles. Shout out. Key. So, yan mga bay. So, dito ko natapusin yung vlog mga bay. So, kita-kits sa next episode. Bye-bye.